Good morning guys, good morning mga kanini. Welcome back to my YouTube channel. Ang bago dito, please subscribe my channel and don't forget to like, comment and please share my video. Ayan guys, ngayong araw na to ay holiday. Ngayong araw na to ay ang tawag dito ngayon ay turnover ng protesto Hong Kong government. Ngayong araw na to ako ay mag-hiking. Try ko po mag-hiking mula sa bahay, mula sa kwarto is at hanggang dito sa pinatayuan ko is 15 minutes ang lakad ko. Dito ako mag-start point ng aking hiking. May baon akong tubig, may mask ako in case emergency. Mayroon pa akong dog bag at saka belly bag. Ayan guys. May baon po akong biscuit in case. May baon akong biscuit tapos yung cellphone ko na isa na pagtawag, tapos extra mask, may biscuit po ako, tapos ID at saka octopus, kahit wala kang pera na cash, may octopus akong dala, okay lang, kasi anytime mo siyang i-swipe. Ayan guys, dito tayo mag-start point, ayan ay expressway, nasa likod lang dito ng aming building, ayan. Ang sabi ng amo ko, wag ko daw i-try na tumawid talaga doon sa kabila kasi daw baka maligaw ako kasi ang sabi nito pag tumawid ako sa kabilang bundok is yung talaga daw popular na tourist spot or beach na magandang paliguan doon daw sabi. Pero try natin guys, sana hindi ako maligaw pero ang sabi ng amo ko, straight ko na lang daw yung kalsada tapos maglelepak na sa bundok na ako. Ayan, tingnan natin kung hanggang saan ang ating hiking the day. Try natin kasi ayun doon guys medyo mababa siya tingnan sa camera pero sa totoo lang guys sa taas kung dito ka super taas, so try natin guys na umakyat at saka walang taong naglalakad ngayon pero sabi nila is maganda daw tong hiking dyan. Diretso natin guys, tara, let's go. Ayan guys, fresh na fresh pa si Miss We. Ay, kaya pala guys, kaya pala Muslim na nakikita ko sa nag-hiking, lalo na mga Chinese, naka-sports bra. Ang ganda pala, pag naka-hiking is naka-sports bra. Yan ang ginawa ko kasi may sports bra po ako doon. Sabi ko, suotin ko nga. Ayun, maganda pala. Ayun guys, andito, konti pa lang lakad, kiningal na ako. Kailangan ko na talaga exercise para yung mga braso. Okay. Kaya guys, hinahinay na tayo kasi patirik at saka solo ako, kaya kailangan mag-ingat na. Find the real me. So let's go. Seize the feeling. Cause you know it's time for the meaning. Now we show. Para na akong natulo na talaga ang parik. Going, pat. Mapaitan na sa mata. Ayan. Oh my God. Ang ganda dito guys. Promise. Ang ganda dito talaga guys. In personal. Oh my God. Ang ganda. Ayan, may higit siya na kwento. Malaki din sportong lahat ito. Ito yung nakita ko na hagdanan, no? Ganda guys. Super ganda talaga dito, promise. Yung mga puno. Ang ganda. Kasi na, hindi na matandaan. Hindi ako takot. Hindi ka matakot dito kasi na walang sasakyan na nahablot sa YouTube. Walang puting van na nahablot sa akin. Pero like ko rin pag may nahablot sa akin. Char! Kaya huwag tayo masyado mag-ingay kasi bawal sa kanila din ang mag-ingay na nasa gitna ng bundok. Oh my God! Nice creator.
Mamaya kung mabango. Ayun. Ganda. Ang bango niya. Guys, hindi ko alam kung nasa kalahati na ako kasi kalahating oras na ang nilakad ko pero layo ko na. Nakailang slope na akong lumiko. Puro pa rin kasada. Hindi ka matakot na lumakad. Kasi maano siya, malinis. Sorry na guys kasi na hinihingal talaga ako. Oh my God. Ayan. Maganda dito ba't walang masyadong lumalakad. Basta sabi ng amo ko wag lang daw akong sumubra o makarating doon sa sabi nilang sa dagat. Baka daw maligo ako. So kailangan bumalik daw ako. Sarap ilublob sa dagat pag uwi ko guys ba. Kaya natin na mag-diretso ng dagat mamaya guys. Kasi parang sa bahay namin is 10 minutes lang lalakarin. Hindi ko pagod. Ay, parang gusto ko mag-trail sa taas. Bihag tayo. Kisa doon sa kasada. Saan tayo guys? Sa tamang tao o sa maling tao? Char! Dito sa tamang tao o sa maling tao? Ano kaya? What the fuck? Try natin to. O makita natin yung building natin. Ay, ano? Yun Chong viewing point. Okay, let's go guys. Makikita yung Chingy Bridge at saka Chingy Bridge. Okay, let's go. May picnic site. Okay. Dito tayo. Sa maling tao. Char. Sa tamang tao pala. Hindi na talaga ako. Sabi. Puro kasi ang bundok na ay ahon. Madali ako malakad ulit kasi pababa na. Buti na lang nagbabad ako ng tako kanina sa katabi sa Promag! Wala ang sakit ng mata ako. Kaya ako nagbabad talaga ng Promag sa Promag kagabi. Kasi sabi ko maglalakad na ako. Kasi ang sakit ng mata ako. Siyempre dala ng todo guys. Saan mo tayo patuwang hagana na to? Ito yung tutukot ko kanina guys. Nasa baba ako. Okay, ito na. Sana walang ahas at saka yung wild boar. Okay, ang ganda. Hindi ka matakot guys. Okay, ko na naalaala guys. Meron si tatay ng araw. Ano mo ako magaganda sa ulit? Shucks. Okay guys. Meron ditong this way. Nice. Sa tamang tao o sa maling tao. Pero meron ditong ano guys. Ayan. Yan Chong. Viewing point. Okay. Yung pier. Ito nga talaga sasabi ko guys na maakyat ko nga siya. Oh my God. Ay, ang ganda siya guys. Meron siyang, oh my God. Ang ganda. Ang ganda siya guys. Ay, tao. Oh my God. May party na to. Good morning. Saan? Oh my God. Saan guys? Guys. Oh my God. Spaggy. Ayan. Saan ang building ko? Saan ang building ko? Saan ko na ako? Oh my God. Saan ba ito? Ang green. Wala tayong ano ng tubig. Nawasan nila. Meron sasabi ko naman ano. Nabasahan ko. Guys, ang ganda. As in, ang viewpoint nila. Ganda. Kaso lang, foggy siya. Pero tama ang sabi ng amo ko, pag winter maganda daw. Saan naman ako pupunta? Pupunta ako sa kabila. Diyos ko. Sana si Lolo maglakad, pinagod si Lolo. Nakatakot din to guys, baka may ahas. Ay, parang ganun din guys. Yung sinabi ko sa right side na may daan kanina. Yung dyan. Pero pinili ko ay sa kaliwa. Ay, kanan. Kaliwa nga yung pinili ko. Ito din pala lusot na guys. Okay. Tingnan natin guys ha. Sariwa ka pa ba nini? Kaya ako nagdala ng isang biscuit at tubig at guys. Ito yung sasabi ng amo ko. Totoo nga na may barbecue. May ano dito. Picnic. Parang dagat ang aking pawis guys. Maapdi sa mata. Yan, so nice. Nawala ang pagod mo. As in. Ay, sana ko nakarating. Sana hindi ako nagpapabalik. Ay, gagi. Yung kasada pala na sabi ko na diretso o kaliwa at kanan. Ito din ang lusutan guys. Kaloka. At least okay na sa puno ko tapos. Ay, ito na pala. Lo, kunin mo number ko. Salamat sa ko number ko, Lo. Hindi ba? Andito si Agat. Lo, andito si Iba, Lo. Hindi mali ako pinansin. Oh my God, sarap sumigaw. Ang ganda guys, promise. Shout out po sa pamangkin ko. Napagalitan ako, hindi ko siya niyaya o nantay. Ganda niya. Okay. Hindi siya talaga guys nakakatakot pumunta dito na solo. Kasi ayan ang kasada kaya malinis ang kasada, hindi ko natatakot. Ayan guys. May araw-araw na naman. Dito ako galing. 1.5 hours. Ayan kayo na mag-intindi niyan guys. Ang number niyan 2 1/4 kilometers and half an hours pa daw ang lalakarin. Ito naman is 1/4 hours ang lakad papuntan to sa ano. Ganun pa kahaba yun guys. Bubo talaga ko sa ganyan guys. Ayun yung ganito dyan. Yun dun. Ayan. Ito lang masama guys kasi 2 araw na naman ang ating pagpipilian. Nakaka-excite siya talaga guys kasi kaso lang
May ano siya eh, may choices siya guys. Tamang tao ka o sa maling tao. Char. Dito na naman tayo hugot agad. Okay na. Okay, try lang natin doon sa slope guys kasi ano na siya. Parang iba din na solo ka lang. Like the TAI LAM CHUNG. Ito naman sana, okay lang makapawisan ka ng todo. Kasi kung mahangin na siya. Hindi ka talaga matakot guys. Matakot ka lang kasi mahangin. Tabi lang po, padaan mo po. Ito natin. Sana hindi ako maligaw pabalik guys. Oh my god. Meron kasi dito guys. Okay. Makainis lang guys kasi malamig. Mahangin, maano siya, hindi siya mahangin pero malamig siya. Dahil mo na sa gitnang ano talaga pala ako sa bundok. Hindi ka lang matakot talaga promise kasi lang tahimik. O diba? Ay, Diyos ko po. Babalik na ako guys ha. Iba na nararamdaman ko ang lamig na hangin. Oh my god, ang lamig. Ayan guys. Basang-basa na ako. May 2 hours pa kaming lalakarin. Sumabay ko dito. Sabi niya, sabi ko pwedeng sumabay. Oh my God. Nasa tuktok kami. Nasa tuktok na ako guys. Doon kami papunta sa tubig ngayon sa dam. Malaliban sa oras pa doon lakarin. Okay, try namin. Try ko din. Isa babalik ako. Ayan. TAI LAM CHUNG. Yan dito kami papunta. 1 hour pa daw lalakarin namin. O diba? Chunga Bridge and Lam Chung Airport. Tikmat guys. Dito na building is Ching ano na, Ching ano na. Tapos yung room. Tapos Ching Chawai. Bebe. 2 hours pa kami mula dito. Makapit kami dyan. Mabit kami i-check. Nasa 1 hour na kami dito nilakad. Babalik na sana ako guys. Kasi lang nakita ko solo siya. Sabi ko pwede bang sumabay. Ayan guys. So, yun na building na yun is China na. Oh my god, nabuti dala ko ID ko. Ayan. Guys, sabi ko ay andito ako sa north-east. Sa north ay nakahitay ko. Ayan, tapos sa China. Ayan, dito China na guys. Kasi, dito kayo pupunta sa west. Ito. Southeast Disneyland and Llama Island. We going there? No? Just close. Where? This way? Yeah, the orange one? Yeah. Okay. Punta kami daw doon. Ako na bundok sa bundok sa taas. Akala ko doon kami galing. Dito pala kami galing nasa bundok. Diyos ko. Isang oras pa natin ang nilakad namin. Mula doon sa tuktok na yun. Pero pa yung galing sa start point natin galing kung 7:20. So, times 7. Yan yung nilakad ko ngayong araw. Sa totoo na guys. Hindi naman masyadong mainit kasi lang. Iba na makaramdam ng paa ko sa left side ng paa ko. Mainit na masakit yung galit ang paa ko. Kasi nangyayak ng presyon kung sabi ko sa ganun. Ayun guys, kasi nang tabang kung dito tayo kumukuha ng inumin natin guys. Dito ang dam. Dito ang tubig. Ang dam. Akala ko doon kami galing bundok. Yung pala iba, ulit ko kami sa bilang sa kabila doon. Diba, sir? Ang layo ng nilakad namin guys. Inabot ako ng 3 hours na lakad. Ayan. Ayan guys, dito nagtatapos ang aking hiking for day today. Ayan, basang-basa ako. Parang basa ako sa harapan. After 3 hours na lakad ko kasama yung in-check na kinabayan ko ng 2 hours. Hindi na namin nilakad kasi nasa highway na kami. Sabi niya, magsakay tayo ng bus. Ayun, sakay kami ng bus. Ayun. Hindi na namin kayang dumiretso pero kaya ko pang bumalik. Char! Ayan guys, have a nice day. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel, Lindsay Vlog. Don't forget to like, comment, and click the bell notification. Bye!